Good day mga kanayon! So ito po nasa harapan po natin ay tinatawag na bunga ng badang na paria. Kinukuha po ito sa gubat. Ayan. So fresh na fresh po ito. Masarap po itong lagyan po ng gata at marami pong sili. So ito po ay pwede rin pong lagyan ng saluyot, dinengdeng, gawing dinengdeng. O, di ba? Kung ayaw naman po, ay pwede naman po siyang igulay. Ayan. So, igugulay lang po siya. Ilalambong. Tapos, isasawsaw sa bagoong na mayroong sili. Di ba? Fresh na fresh. Pag ganito po yung ating ulam ay mapaparami ang ating kakainin. Diba? Very organic. Chemical free yung ating balang na bunga ng ampalaya. O, diba? Nakikita pa natin yung kanyang tangkay-tangkay. So, ito po yun. Yan. Ang dami-dami po. Fresh na fresh. Bahala na po kayo kung anong gusto niyo pong luto po dito. So, pwede nga lagyan ng gata na maraming sili. Ayan. Pwede ring dinengdeng at gulay lang po tapos isaw-saw sa bagoong. Diba? So, that's all mga kanayon. Thank you for watching. Don't forget to share. God bless us all.